Anyway, so nag-usap kami kanina. Alam nyo kasi ganito na yung nangyari sa pamilya natin, no, Ma'am Jen? Naging negosyo na tayo eh. Yes. Namulat na kasi pamilya ko, pamilya niya, lahat na ng mga ito, mga kamag-anak ko, napag-usapan namin tungkol sa negosyo. So mahalaga na mamulat sa pamilya ang negosyo. Alright, so positive day, G-Livers. This is Dr. Gigi, Sunga from Mike and James Project. Magandang tanghali sa lahat ng G-Livers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Doc Gigi Sunga. And kasama natin ngayon si Ate Jen. Hi, Ate Jen. Hi! Kumusta ba ang buhay natin? Everyone. Okay lang. Sa mga hindi nakakaalam, si Ate Jen po ay pinsan ko po pinakamatanda. Mas matanda lang ako ng konti sa kanya. Konti lang, 2 years lang eh. Pinsan natin si Ate Jen. Pinsang malupit, walang pagitan, okay? Pati sa asawa, magpinsan. Pinsan. Kaya hindi pwedeng itapon. Yeah. Anyway, so nag-usap kami kanina. Alam nyo kasi ganito na yung nangyari sa pamilya natin, no, Ma'am Jen? Naging negosyo na tayo eh. Yes. Namulat na kasi pamilya ko, pamilya niya, lahat na ng mga ito, mga kamag-anak ko, napag-usapan namin tungkol sa negosyo. So mahalaga na mamulat sa pamilya ang negosyo. Okay. Dahil ang negosyo ang susi sa pag-asenso. Yan talaga yan, okay? So ngayon si Ate Jen, naghahanap siya ng mga reseller. So sa lahat ng mga gustong kumita ngayong mula October hanggang November, naghanap si Ate Jen ng reseller ng mga kandila. Tama po ba? Okay. Season ng kandila ngayon. So ano yan eh, sabi nga, may panahon kasi mga types of business, mga products eh. So, ngayon, ito yung panahon niya. Saktong-sakto ngayon, October. Kaya start ng October natin. October 3. So, meron tayong 1 month, no? Meron pa. Okay. So, hanggang 28, gano'n. hanggang 28. So, Tijen, paano ba ang inyong i-deliver mo ba o may message ka na lang nila? May message ako, tapos pwedeng kunwari, via LVC or yun ang ganun ang payment. So, saan ka ba pwedeng mag-deliver? Malayo, pwede, no? Depende, basta't kakayanin ng kung deliver. Depende sa dami siguro, no? Depende sa dami din. Pero may supplier naman tayo, meron. Meron tayo. Nakarekta po ako sa supplier, kaya medyo mababa sa akin. Okay, direct, no? Direct sa nagagawa, sa nagmamanufacture ng kandila. Ako ang bala second party lang ang reseller. Hindi na siya magte-third party, second party lang siya. Okay, kasi pag maraming dinaanan, maraming tubo. Alam mo, tigdi 5 piso na lang yun. Pagdating na sa'yo ng kandila, yung 50, 150 na. Sa dami. Pero to, direct na. So, direct ako sa factory, kumbaga. Kaya, kumbaga, yung reseller ko, second party na lang. Kasi first channel lang si Ate Jen, second channel ka. Okay? So, sa lahat gusto mag-order, mag-reseller para magkaroon ka ng income ngayon. Lalo ngayon, malapit na yung Pasko. Dapat, isa yan sa pinagkakabalaan dapat natin. Yeah. Paano mag-increase ang ating income. Okay? So, pwede yan kahit na ikaw empleyado. Pwede, no? Pwede na, isa kang ordinaryong nanay na Facebook lang, maka-order tayo mga kapatid. Yun. Gamitin lang natin yung social media, no, Tijen? Social media, makaka-order. Ako sa par ngayon, meron ako mga pa-order via social media pa lang. Hindi pa ako nagpa-personal na naglalakad. Okay, bali mag-start pa lang ako mag-personal maglakad. Yung mga hindi ko kaano sa Facebook, yun ang lalakarin ko. Pero yung lahat ng friend ko sa Facebook, na-order na siya. Okay. Ano ba yung Facebook account mo, Tijen? Pwede natin ipakita, no? Palagay ko na lang dyan. Lagay mo na lang. Number mo, Tijen? Ay, teka, hindi ko kabisado. Isa ko na lang number, 0999-311-6964. Okay, so active ka naman dyan. Okay, so palagay na lang natin kay Angel dyan, no? Sige. Pati yung isa palagay ko na lang din kay Angel. Okay. Okay. So, yan, another business opportunity para sa lahat ng G-Livers natin. Asahan ko po ang suporta ng G-Livers. Yan, G-Livers. Pwede rin kasi sila ilagay nila sa mga tindahan, palagay-lagay. Pwede, Tapos, kasi pag ganitong season, marami akong nakikita. Tsaka yun, just in case, hindi siya mabubulok. Kasi pagka kunwari, hindi mo siya napaubos ngayon, the next year, pwede mo siyang gamitin. Kaya doon ako sa hindi nabubulok para nun walang lugi. Parang si Aling Tisay, no? Yes. Si Aling Tisay sa t-shirt, di nabubulok. T-shirt walang nasisira sa damit. Tsaka kailangan talaga. Yan, kailangan. Si Ate Jen po, kaibigan matalik ni Aling Tisay. Yes. Kaya tawagin natin si Ate Jen, Aling Jenny. Ang tawagan namin ni Aling Tisay is kambal. Baka mamaya nakikita nyo sa nagko-comment ako sa mga ni Aling Tisay. Sa post niya. Ang tawagan po namin is kambal. Magkamukha kasi daw kami. So magkaibigan sila. Yes, kaya very close kami dalawa. So, yun. Okay, so G-Livers, yan another opportunity para sa inyo, okay? Tawag ka lang. Sa lahat ulitin natin. Sa lahat ng gusto magkaroon ng income ngayong October hanggang November. So, maging reseller tayo ng candles. So,
again, second channel ka lang, so mas malaki ang chance na kumita mas ka. malaki ang kita. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago at mula natin buhay. Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!